karon mga higala, niya agsumpay ni naghinapustang sugilanon. Daghong sasapa. Hay man si Sabrina. Sabrina, lakaw na! Pangitaan na si Ilmo. Ug balik ako din kay mangandam ko. Lakaw na! Oo, ma. Ano sa matagi panulti ni Mama Mercy? Tinuod na ka, oo. Bunga lang sa iyang hunahuna. Nagapahuway na ba si Mama? Rodel, ngano nagilis ka? Mulakaw ka? May importante tanak ko. Oh. Samantha? Uban lang ako. Asa kami manglakaw si Rodel? Rodel, pangitaon sa dako si Lolo Elmo, ha? Kay way kauban si Mama din sa bay. Ma? Ho, paano mo pangitaan si Ilmo? Ako na siyang pangitaon, ma. Paabuta lang siya din, Sabrina, ayaw padasa lingla sa demonyo. Nagkatag sila. Ma, Wa ka mahibaw kung si Kinsa ang imo mga suod. Sakop sa tanas. mahusto na. Mura naman noon og nahadlok ko. Ayaw padlok, kay mamatay ka. Ayaw pagtuol sa sapa sa banat. Ma, Nagpaabot ka nimo sa halaran ang imong kamatayon. ha? Padali as Ilmo. Pasudla na siya din kay hapit na mong ngit. Oo, ma. Lolo Elmo! Lo! Masibatan mo na mo, Lola! Ayaw pagsaba. Lala, dakong krimen kining inyong kibuhat. Ayaw lagi pagsaba. Saan yung tapita? Ibutang sila sa tangkal sa halad. Tangkal! Lo Elmo! Lo! Oh. Rodel? Oh. Si Rodel ka nang nagparog sa bintana. Huwag siya magihok. Rodel! Huwag sige lang daw mo di sa bintana. Mamatay ka! Mamatay ka! Mamatay ka! Hindi mahimong magmalipayong siya. Mamatay ka! Luwas ka na, mama. Dali. Ato siyang tapos. Samtang wa pa siya makamatnon o buod. Sir Rodel! Unsa ba ni ka itong nahibutagan? Anak! Niyata sa suod sa tangkal. Niyata sa pinagkailahong sa langob. Ug... Ang bato. Si Bato, Sir Rodel! Ang bato nga giingon ni Mama. Niya din sa ilahong sa langob. Ang Bato sa kulto? Oo. Naa siya nila gibutang sa tunga sa gamayng pawanan. Unsa makilabuhat mo na ito? Kompleto na ang atong gitinahanglan. Siya na lang ang atong pabuton. Ang Berdugo. Isa mo nalagi paabot ka, Berdugo! Inaan na. Ang nagapos siya maayo. Anong naingon man anak si Rodel, Lo Elmo? Anong gusto naman ko niyang patihon? Tutuki siya ang maayo ng Sabrina. Ha? Tutuki ang iyang na. Tanawa ang mga kausapan. Siya si Rodelo. Siya ang akong pana. Dili siya sa silver na imong bana, Ma'am Sabrina. Salo.
tanawa og maayo ang iyang naon. Tutuki gud siya og maayo. Unsa na naa sa iyang agtang? Ahom na. Oh, aum ka na. Ahoy, ahom si Rodel sa agtang, lo. Bugod ipasabot nga dili siya si Sir Rodel. Kung dili siya si Rodel, insa man di ay siya. Usaray makatubag ana Ma'am Sabrina. Kinsa, lo? Si Madam Mercy. Sir, unsa din nahita mo? Milakaw si Lola. Pero napili ng pila niya kakauban na. Sir, kinalamat ang tagkinigibot ang atabon sa kung oo. Paduol gamay. Aron makaabot ang akong piil. Dili na ko magamit ang akong mga kamot. Kay gigapos kini sa akong luyo. Oh, kailangan makaikis kita ilang gibutangan natong tangkal. Gamay. Ugidog ko ang imo. Oo, sir. Nana, nakipita na sa duha ako katirang gamay sa akong nagihaob nila sa imo. Salamat. Makakita na gyud ko. Ana, naunsa ka? Ano nang gipiyon mo imong mga mata? Tagan kayo sila, sir. Tagan kayo sila. Si Takan. Kita na ang duha ang sa tangkal. Dili, sir. Dili. May kauban na disod sa tangkal. Alisa, huwag ikaw ba din sa tangkal? Bukang mo mga mata. Palayo ba na ako? Palayo mo! Yun ang makita na ako! Ayaw! Hilo mo na, Lisa! Lula! Lula, taga na kayo sila! Huwag na-trap sila din sa langob! Ayaw! Ay, imong nakita. Dagan sila! Dagan na rin mong napatay din sa langob! Ayaw! Analisa! Ilong! Kuhaan ninyo si Analisa o ibutang sa halalan! Ayaw! Ayaw! Ayaw ko sa si Annalisa! Ayaw! Ayaw Ayaw ko siya pinugo! Ayaw siya kunaya! Ang iyang dugo ang akong nakinahanglan. Aron maangkon ko ang kahimpitan sa akong gahom. Lihok na kamo! Ayaw! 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 Asa magyud ko nimo dadon ha, Sabrina? Hain ba si Ilmo? Nagpaabot si Lolo Elmo nato sa among kwarto ni Rodelma. Nganong naaman siya sa inyong kwarto ni Rodel? May bawo ka karon ma. Ni Anata, doon lang sa among kwarto. May pakita lang ko nimo. Ikaw ang unang halad, Ana. Ayaw ka na! Tigawan ka na! Naging misyon ka lang gapon ng kahong! Walwa mga ambisyon no gahom, sir. Ang tanan gustong makahupot o gahom. Ug maangkon ko lang kini kung mabuhi siya. Siya! Kinsa kanyang buhiyon! Niyari kita sa among kwarto ni Rodelma. Sabrina, ayaw gani kong hadluka ha? Dili ka na ko hadlokon ma. Naa si Lolo Elmo sa suot. Lo! Ablihi ang pultahan, Lo! Ni anami si Mama Mercy. Sure. Madali na. Suot ma. Unsa may inyong ipatanaw nako? Tanawa ka nagigapo sa suok ma. Oh. Unsa man ha? Tao
Mao ang inyong gigapos? Tutuki siya, ma. Oh. Rodel? Rodel! Nganong inyong manggigapos si Rodel? Nabuang ka na ba, Sabrina? Imong bana? Imong gigapos? Dili siya si Rodel, ma. Dili siya nga kumbana. Oh. Unsa? Dili siya si Rodel, madam. Tanawa ang iyang agdang. Aum? May aum na si... Dili. Dili! Mercy, naunsa ka, ma? Sisikapin ko Nga? ay sa Maynila. At na makabayad tayo ng mga pagkakamutan ng si Kaya. Ito sa ganun ay mabalik mo. Ikaw ba? Ano yun nasa... Sorry. So, baligyan ako nasa. Kasi nga. Ha? Ha? Baligyan ako ni mo palit. Asa? Tako. Nalagay tako. Asa tako? Cyber. Nag-order mo na baligya. Ay, binuhan tarbo ka. Gamito ng kwarta. Ato ka ba? Kaya taong ka. Ayo. Tataraw. Pila man sad? Kuhanin mo. Ha? Pila man sad? Tokan 1.5 pila dahil pala dyan ako ikaw sa dra kuhan ako presyon eh kay kuhan isam na ako 250 ito 50 itong 5 Kumakaso ko eh. happy na Nakarating siya din tayo ng Maynila. ayaw sorry yan ko ba niya sipat ka magmudo Huli-huli mo kami sa akin ha. Sunod-sunod na tatapot ko. oh bata na na si Kanday but-buto na mau lagi na but-buto normal gua mo yun ini tayo na siya Mar, kaya naman yan ng bangko isa kamot. Ha? Kamot bangko. Kaya eh. Ibay ko yung mga Kaya ba rin? Kasi alam mo ano ako eh. At hanga mo ko, ipan mo ako. Pwede papotong na. Oo ba? Ano mo, galing galing umarte doon. Iba ang pangalan mo doon, Ami? Over. Hindi Ami pala. Ay, oo nga pala pala. Bakit? Iya, bata ko lang ba? Nakulang, makontrolot pala kayo. Like na, do you like Ang dalawa. Mga makontrolot pala kayo, ha? Kulik. Hoy! Ano yung naman sa doon po sa yan? Balik ito! Hoy! Balik Hawakan yung ako. Ako sa buwan ko, makatuwa na rin ng pagmana. Pag napot mo ako niya, para ni Sasus. Ito ron? Oo. Dali, say, dali tabangi ko ni say, kay halang. Mag-ingo pa man gud kog kuan katong car lang gani nya saging di pa busy kayo. Unya manghilam sa ako. Kuman kini dayon. Ay, abon ako. Kilyo. Tao. Ah. Ano ka ba? Hoy kayo! Sasama kayo! Ito kami damay! Anong tinutulong ninyo? Baka gusto nyo ipatayin ko sa inyo yung daliri ninyo! Hindi Kanambok naman kalay. tinuturo ko lang naman na motik mo na may masagasaan eh. Balag tambok, at least guwapa. Tinaod na. Correct. Uy.
Ako rin hiwa guro. Kay basig din mo gasan. Kani ako hiwa ni. Di adis announce na daan. Pangpapungango. Tulon ta ka. Pungango daan, pungango. Ana ba? Pakuman, hugasan niya. Pinahon dayon anaon. No, mo ko ni siya. Yes, yes. Basta hugasan daan ha. Minon ka bayad sa turon. Karong mga to na rin ta pakuman kay. John. 5 or 35 doon na like. Like. Guwapa bang like ka oy? Ay pag inanay. Ella bang like ka bay? Tumas naman guys yan. Nakatilaw naman ka daw. Mga kuan para ba ni ma-serve mga pinakataas na ng 10 minutes. Masunod ko sa inyo no. Nay pap, nan dadani mo. Ay di may katawag dito dai. Wala man si Gio po dito. Wala ulit. Hindi pwede dito yan. Aman. Mga 10 minutes pa. Balikan ra o paabutan nimo basig layon ka diha. Oh, balikan na lang. Ay sa sigpo tindog lahi kaayo. Naamay ko ng bulaw nga black. Kalitra. Bayad. Wait lang mata. Dili bulaw, itom siya. Bayad. Pila? Five. Hoy! Amang ka! Ay, 5 pa gani na. 10. Pila man na yung 50 minus 25? O, di. Ikaw makasing ko pag ina. 10. 15. 20. 25. Balik na naman no. Ibalik daw. Wala ano. Out. Cute. Cute pa nga na to. Like. Akong lucky. Cute ang tawag. How was like? Ito nga itong sila. Lagi, ito na yung kanal. Lamay mo sudan ba? Isa may crush niya sa iyan. Gas, dapat tayo. Niya, kung mauyag niyo mo, sabi niya mo, magayaw naman ito. Gio. Pati kayo. Okay. Biyapin lagi lang nga na biyap. Ito mga kasado. Igagaw mo na ito mo. Ano to ka? Yan, nagpaabot eh ka. Isang i-check be. Sige ha. Kanina lang. Eh, di na ba kayong makita ng bahay dito sa Mahira? Wala pa nga. May na lang ha. Dinak, ano to no? 20 minutes. Mga kuha na lang, 3 minutes. Saan ni Maro? Eh, maragli ko na kumatang. Kasama niya sila. Ang gawin ko? Saan ang daw? Okay.
Mama, isa ka po. Yun. Diba yan eh, pwede mga TikTok shop yung mga isa. Kasi kami TikTok na, Mar. Matagal na. Sabagti ka ng TikTok na sa kayo. Matagal. Kaya ice cream na doon. Hindi, flavor na ice cream. Tulong itong flavor. No, dahil daw ma. Yung ate nakaangay daw sa Angeles sa imo. Ha? Ingon daw sa Angeles. Ay, ingon sa Angeles. Ingon daw nakaangay daw sa Angeles. Mawala niya na. Sige, guys na kayo. Isa, tayo mo kami. Parang hawak na. Sige, napinta. Kami tanahon. Tanahon na po. Amot na kampang. Kanon lagi. Inom. Tulo? Pusi? Ano ba probinsya mo? Minsan, tinulungan mo na rin naman ako. Tulungan mo rin ako hanapin yung tao kung sa akin. Dahil nakatitiyak ako. Yun yung tao kung walang pita ako. Nako, alam mo ba? Ang laki nitong Manila, baka akala mo. Kung hahanapan natin yun, hindi natin malalaman kung saan. Ang lawak nito. Ikaw ba? Lang ha, gamay na lang ha. Kulat ako 1,000 piso. Abay, kailangan nga natin hanapin. Kasi ano eh. Pisa tayo. Oo, magkita tayo. Luan! Nice cream na daw. Parang ganun. Pati kulay, oh. May palit mo. Pati yung sila, ganyan yung sila. May kita na ako. Dito. Dito nga. Ba't yan natin? Hindi na natin kailangan natin yung tao. Tumawala yung mga laman, patay. Parang kilala ko na yan.
naman ang pera ko. Paano hindi lalasayan? Eh, mangingisda ang may-ari niyan. Ako ang may-ari niyan eh. Eh, sa itsura pala ng kalbo na yan. Talagang hindi nagagawa ng mabuti. Kuya, bakit mo na? Soli mo na yung pera ko. Hindi na kita upakan. Ako? Uupakan mo? Subukan mo nga! Ang bata hapit na. Wala na akong pera. Gusto mo? Sige na, ikaw din na. Ipantigas na niya. Hindi na lang. Sige na, kung bahala. Ako na. Siguro ba? Okay ba ba? Nakakaliwanag. Akong bahala, bahal. Bahala ka. Sige. Bilangin mo ba ako sa Aman ko siya. Ito. Muna na ko. Eto, ayos mo kung niyo. Kuya, ang pangit naman. Hindi. Pila to yung mga kasumay. Ito, okay na to. 7 Imo isudaan. Jondra. Jon. Magkano na ba? 2,875. Ano siniksam mo? Hindi ka pa dyan. Kano? Dali, sa kadlaw na Ang bilhin ko ng candy. Si Juan. Sila mga kapatid si Utoy. Kita. Tumba. Dito na ako natitira. Pagsulpa ni mo ani, init ka. Ay, hindi. Kanya nga mo namin sila pinatira dito, eh, sila ko talaga ako ng bata. Kailangan sa inyo. Oo. Silihan? Silihan na. Ha? Kamera? Bilangin nyo, tuloy dyan. Kompleto. Tuloy. Eh, yung wala ito, wag mo kayong panik. Babayaan mo kami ng piso ko. Kabilan. Ganito ba kayo? Nagpapaliwanag na. Sino ba yung mga yun? At saka bakit kailangan ako magbayad? Ha? Sila ang kasira namin. Si Alingin dahil sa tinutulog. Sinabi namin ikaw huwag mabuhay. Dahil hindi naman siniwala sa amin. Eh, dyan ba naman sa itsura mo yan? May paniniwala tayo. May color violet na puloya. Maura man na ang sinakadispili ang orang na tanan. Ako? Buba ka ng kuya mo? Sige na! Bubuhay ka! Baka mo!